i-damper. Oh. Ayan mo, nakalap kayo yan. Kaya, ulangan ko. Ay, ang kulit mo nga mas madali nga, digdi. Oh, di ba? Matsara yung ani, dumatami na nakakabisado ka nagyan na hindi, di ka magparano.
bago pa. Bago. Harayo pa, Ramsi? Harayo pa? Harayo unta? Sarap kilometro, no? Para yung talaga yan, aran, di lang diferensya sa paguriran eh. Lalo kung nag-ikot pa kita doon sa bako. Ilapay nga naman ako, Bes. Ilay ako na yung tubig. Sulit ako na ako tubig. Inuman ako. Narin pa lang dalang tubig sa Ella. Hindi na. Ay, naku. Akala ko kasi yun. Mabakal kita dyan.
Monday. Green Resort. Okay. Pagol. Diyan sa Pagol yan. You take me home. I wanna love again. Ah, lang L3.